Kamusta? Ako si Charles Dowding dito sa aking hardin sa Somerset, UK. Nagtatanim ako ngayon sa no-dig organic na hardin na may 1 acre. Iyan ay mga 1,300 metro kwadrado. At ako ay nagtatanim ng maraming gulay para ibenta. Pati na rin nagsusulat at nagtuturo kung paano magtanim. Ako ay palaging nagtatanim ng gulay para ibenta. Simula pa noong 1982 nang ako ay nagsimula. Iyon ay 40 taon na ngayon. At sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang ilan sa mga natutunan ko sa loob ng panahong iyon tungkol sa mga issue, hirap, at saya sa pagtatanim at pagbebenta ng gulay, ang proseso nito, gaano ito kapaki-pakinabang, at paano mo binibigyang kahulugan ang kapaki-pakinabang. Nabubukas ito ng napakaraming tanong, pero gusto kong bigyan kayo ng ilang ideya, higit sa lahat. Hindi ko kayang ibigay lahat ng sagot, pero may ibabahagi ko ang ilang pananaw. Noong dekada 80, iba ang merkado. Sa tingin ko, mas maraming gulay ang kinakain noon. Hindi ko naranasang mahirapan sa pagbebenta. Mahirap makahanap ng tamang presyo. Organic ang mga tanim ko. Certified organic ako noon. At kahit na organic ang mga gulay, kahit na mas mataas ang presyo, minsan ay hindi rin naman kalakihan ang dagdag. Noong 1,000 na raan, at 90 na siyang pinakamatagumpay kong taon. Iyon ay pagkatapos ng 8 taon ng pagtatanim at pagbebenta. Noon, nagtatanim ako sa mga 7.5 acre na katumbas ng 3 hektarya ng lupa. Lahat yon ay sa mga tagsin na hindi hinuhukay sa kung anong palaan. Madaming trabaho yon. At ang benta ng taon na yon, kung iangkop sa ngayon, na halos doble na ngayon, umabot ng 100 at 5,000 pounds. Mga 130,000 dollars. Iyon ay kabuuang benta. At mula doon, ang pangunahing gastos ko ay sa labor. Yan talaga ang pangunahing gastos. Karaniwan ay oras. Diyan talaga makakatulong ang no-dig sa ilang paraan. Napapasok ka rin sa niche selling at sa mga high-value na gulay. Pero mahalaga rin ang oras na ginugol. May iba pang gastos, syempre. At ang kita ko, siguro sa halaga ngayon, mga 15 pounds kada oras ang sahod ko. Ika nga. At para sa lifestyle na kasama nito, hindi na masama yon. Pero kailangan kong bigyan din na masuwerte ako sa posisyon ko. Nagmana ako ng lupa. Lumaki ako sa isang bukidin. Malapit lang dito at may libreng lupa ako, kaya hindi na kailangan magbayad ng upa o ilang gastusing pang-operasyon. Mas naging madali yon, hindi naman laging mahirap magsimula. Ngayon, binawasan ko na. Sa paglipas ng mga taon, naglakbay-lakbay din ako dahil sa iba ko pang trabaho. At saka, maraming dahilan. Nandito na ako ngayon sa homemakers at ang kabuuang ari-arian ko matapos bumili ng lupa noong nakaraang taon ay halos 2 acre na. Iyan ay mga 8 bahagi ng isang pasensya na 0.8 ng 1 hektarya. Maliit na bahagi lang ang tinatamnan ko ron, mga 1/4 ng 1 acre. At mula doon, nakakabenta ako ng mga 20,000 pounds na halaga ng ani. Bukod pa doon, marami rin akong itinatanim na may malaking halaga para sa mga kursong pang 1 araw na ginagawa namin dito at para sa pamilya at mga kaibigan. Malaking bagay yon sa negosyong ito kung gusto mo. Dahil nakakaroon ka ng magandang pamumuhay. May access ka sa malusog na pamumuhay at malusog na pagkain. At napakalaking bentahe talaga yon na mahirap sukatin sa ekonomiya. Pero, tingnan natin ang isang particular na gulay, ang karot. Magagamit ko yung bilang halimbawa para ipakita ang ilang aspeto ng ekonomiya. Narito ako sa pagitan ng 2 taniman ng gulay. 3 buwan na mula nang ihinasik ang mga karot at inililipat-tanim ang letsugas. Pananim ito na may mali na kita. Ito naman hindi. Maikli ko itong ipapaliwanag. Ang aspetong iyon. Lingguhan naming inaani ang letsugas at tinatanggal ang panlabas na dahon. Ginagawa na namin yun sa loob ng 7 linggo mula sa taniman na ito. At nagbibigay iyon ng maraming kilo ng dahon
na maaari kong ibenta ng mga 14 hanggang 15 libra bawat kilo. At hindi lang yon, maganda na rin ang presyo niyan. Ibig sabihin, makakabalik kami next week para kumuha ng bagong ani. Kaya itong mga ito, 2 araw lang ang paglaki nila. Inani ko sila ng medyo maliliit pa. Kung ikumpara sa karot, isang anihan lang, ubos na agad. 1 pesos lang yon. Kahit anong root crop, pag inani at naibenta, tapos na, di na maulit ang pamimitas. Kahit ganon, gustong gusto ko pa rin magtanim ng karot. At para sa akin, halos sapat ng katwiran ang dagdag na lasa ng sariling tanim na karot. Pero hindi maganda ang kita kapag ganito kaliit ang sukat o mano-mano ang paggawa. Halimbawa, nung huling taglagas hanggang simula ng taglamig, naglalagay kami ng compost sa taniman. Kung isasama ang oras ng paggawa, minsan lang sa 1 taon, naglalagay ng compost na pataba. Mga 1.5 oras ang kailangan para gawin at ikalat ang compost. Inihasik ko ito sa kalagitnaan ng marso gamit ang kamay, gumuhit ng linya at inilagay ang mga buto. Tumagal ng kalahating oras. At pagkatapos, may usapin ng pagprotekta, kaya nalagyan muna sila ng tela para panatilihing mainit at mapabilis ang paglaki nila. At ngayon, may takip na mesh para hindi mapasok ng mga insekto. Siguro mga kalahating oras din ang ginugol sa pag-aasikaso ng lahat ng iyon. Idagdag pa ang 30 minuto sa pagbubunot ng damo at pagdidilig. Ang pag-aani ay kadalasang pinakamatagal gawin. Siguro mga 2 oras dahil hindi ako gumagawa ng mabilisang pag-aani dito. Ako ay pumipili kami ng aanihin. Tulad ng nakikita mo, may isa pang halamang tumutubo dito. At isa itong paraan para madagdagan ng halaga at mas kumita mula sa lupa mo. Ito ang mga Brussels sprouts na nagsisimula bilang punla sa gitna at panalilibutan ng mga karot. Halos di mo sila makita. At pagkatapos ay patuloy namin hinuhugot ang mga karot sa paligid. At mas matagal ito kumpara kung basta mo na lang aanihin lahat ng karot ng sabay-sabay kung tutuusin. At sa tingin ko, mga 2 oras ang pag-aani dito. Siguro humigit kumulang 5 libra, pasensya na, 5 oras ng trabaho. Gagamitin ko pa tayo niyang nabanggit kong 15 libra kada oras, kahit medyo arbitraryo lang ang bilang na ito. Alam mo, pwedeng mas mataas o mas mababa, pero tingin ko patas na average ito. Sa modernong UK, madaming kayang mabuhay sa 15 libra kada oras. Makakabuhay ka naman, alam mo yun, depende kung paano mo i-define yun. Depende sa iba mong gastos. Kung may mortgage o mataas ang renta, kulang talaga ang 15 libra bawat oras. Kaya ayan, kunin natin yung 5 oras na yon, 75 libra na input cost, kumbaga, para sa oras. At sa 12 libra kada kilo, 1 libra at 20 sentimos kada kilo, napaaga lang ako doon. At siguro makakakuha ako ng 40 kilo mula dito. Maganda na yon. Maaring hindi ganun kadami, pero aabot yon ng 52 libra. Mas mababa agad ang benta kaysa sa oras na ginugol sa pagpapalaki sa kanila. At hindi pa kasali ang ibang gastos kung nagbabayad ka pa ng renta para sa lupa mo. Kalahatan lang. Mga gastos sa puhunan. Alam mo na, pag-setup ng sistema ng patubig o kung ano pa man yun. Para mabigyan ka ng idea, maaring napakalit ng tubo. Pero syempre, meron kang napaka-healthy ng mga karot at maaari mong i-enjoy ang mga ito para sa sarili mo. At yan ay isang bagay na dapat isaalang-alang sa pagtatanim. Nagtalumpati ako kaninang umaga sa isang elementarya malapit dito. At nagdala ng bungkos ng karot para kainin ng mga bata na namangha sa lasa. Sa tingin ko, marami sa kanila ay hindi pa nakakatikim ng ganitong klaseng karot. Kaya alam mo, isa yan sa mga medyo nakatagong benepisyo na hindi natin dapat balawalain. Pupunta na ako ngayon para palawakin ang pananaw at ibahagi sa inyo ang ilang feedback na nakuha ko kamakailan mula sa 3 iba pang nagtatanim at nagbebenta ng gulay. Ang mga nagtatanim at nagbebenta ng gulay na nakausap ko. Pawang mga taong pumunta rito para sa practical na pagsasanay. At naging malaking kasiyahan para sa akin na makilala sila. Nagpatuloy ang aming komunikasyon. 2 sa Alemanya, 1 sa UK. Si Felix Hoffman ang una kong intern dito sa loob ng 4 na buwan noong 2016. At pagkatapos ay bumalik siya.
para magsimula ng komersyal na taniman ng gulay sa bahagi niya ng Alemanya, sa Mannheim, Heidelberg, na mukhang isang medyo mayamang lugar at nagbenta siya ng mga bahagi ng ani. Nasakop ng CSA na ang ibig sabihin ay Community Supported Agriculture o Solawi sa Aleman. At doon, nagbabayad ng pauna para sa buong taon na darating. Kaya nakuha na ng mga magsasaka ang kanilang kita at maaari na silang magpatuloy. Pinapayagan nitong matakpan nila lahat ng kanilang gastusin habang nagpapatuloy sila. Alam din nila kung ano ang kalagayan nila. Walang pressure sa pagbebenta, kaya talagang makakapag-focus sila sa pagtatanim. Kung customer ka at gustong bumili, mga sariling tanim na gulay, subukang maghanap online ng lokal na CSA. Magandang modelo ito. Maganda ang naging takbo para kay Felix. Nakabenta siya ng sapat na shares. Simulan noon, naging abala siyang magsasaka, kumikita ng ikabubuhay. Hindi nga lang madali ang buhay. Kaya siya ngayon ay may pamilya na may anak. Isang anak at may isa pang paparating. At gusto niyang maglaan ng mas maraming oras sa kanila. Iniisip niyang baguhin ng kaunti ang kanyang pamumuhay. Dahil sa mga sagot ng tatlong magsasaka na tinanong ko. Alam mo, kamusta ang pagbebenta mo ng mga gulay? Ano ang pakiramdam? Sulit ba ito? At silang tatlo, kapansin-pansin ang pagkakapareho ng tema. Isa ay mahirap, nangangailangan ng pisikal na trabaho, medyo walang pahinga, kahit nasa mga buwan ng taginit, hindi naman buong taon. Ang pangalawa ay ang antas ng dedikasyon. At iniisip kung kaya ko bang panatilihin ito habang buhay. At pangatlo, maaring isipin ang pagbabago ng pamumuhay para manatiling may sapat na maibenta o makapag-develop ng ibang paraan o produkto na pwedeng ibenta, gaya ni Felix Zlatkovic. Nataga-sentro rin ng Germany at nagtatrabaho bilang bahagi ng isang kooperatiba kung saan may farm shop sila at nagpapatakbo ng CSA. Sabi niya baka gumawa siya ng online course ngayong taglamig para ibenta sa mga gustong maging komersyal na nagtatanim ng gulay. Pinag-uusapan natin ang mga isyong ito sa video. Ilalagay ko ang link ng mga magsasaka sa description para makita nyo ang kadagdagang impormasyon. At si Lorenz, si Jarek Ka, na malapit lang dito, mga 100 milya, halos sa hangganan ng Cornwall at Devon, may maganda siyang negosyo. Malaki ang negosyo niya, pero sabi niya hindi ito ganoon kadali. At medyo nadidismaya siya dahil sa dami ng oras at effort na kailangan kumpara sa kinikita niya. Gustong-gusto niya ito pero lagi pa rin may tanong, alam mo yun, saan ka pupunta? At siguradong kailangan mo ng ilang paraan ng pagbebenta. Kaya surin mo ang mga aspeto ng pagbebenta ng gulay. Magseleksik ka muna bago ka magdesisyon na bumili o magrenta ng lupa at magsimula ng kahit anong operasyon para magbenta ng gulay. Alamin kung ano ang nangyayari o meron sa lugar mo o gusto mong puntahan. Maaari mo lang bisitahin ang mga nagtatanim at matuto mula sa kanilang karanasan. Sa pangkalahatan, napapansin ko na ang mga nagtatanim at mga komersyal na nagtatanim ng gulay ay masaya at bukas na magbahagi ng kaalaman tungkol sa ginagawa nila. Malamang magiging tapat sila kung magkano kinikita nila o kung wala silang kita. Ito ay nabibigay lang ng ideya at nakadepende talaga sa lokasyon. Kung maghanap ka sa internet, maaaring makita mo si Jean-Martin Fortier, isang mahusay na magsasaka. Magaling talaga siya. Malamang hindi mo agad magagawa ang ginagawa niya sa unang taon mo, kaya pag-isipan mo din ito. At malapit siya sa isang medyo mayamang lugar sa Montreal, Canada. Sinabi rin niya minsan na marami na siyang naibahaging impormasyon sa mga libro, kurso at naturo ang mga nagtatanim, ilan dito ay malapit lang. At nagalat siya na, malamang sa huli ay masyado ng marami. May limitasyon sa dami ng pwedeng gumagawa nito dahil medyo itinuturing na pagkaing pangluho ang gulay. Hindi sila pangunahing pagkain tulad ng tinapay at kahit patatas. Alam mo, ang patatas, halos hindi ko nga binibilang na gulay talaga. Mayroon akong magagandang patatas dito sa likod ko at para lang yon sa bahay. Hindi ko sila binibenta. Gustong-gusto ko silang kainin at pinahahalagahan ko talaga yung dagdag na lasa at kalidad. Pero ang presyo ng pagbebenta, dahil nga ginagawa ito ng sobrang mekanisado at sa malalaking bukidin, ay napakababa. Kaya, alam mo, huwag mo na lang gawin ito bilang negosyo, payo ko lang.
Pero ang mga gulay tulad ng karot at mga gulay na pangsalad ay may mataas na presyo, kaya hindi kayang bilhin ng lahat. Ayokong sabihin, pero alam mo, walang malaking merkado na naghihintay lang dyan. Kailangan mo din gumamit ng matalinong paraan ng pagbebenta. Nagkakaroon kami dito ng mga weekend na kurso kung saan tinatalakay namin ang aspeto ng pagtatanim ng gulay, pati na din kung paano magtanim gamit ang Nordic na pamamaraan. Maraming impormasyon online, kaya tingnan mo at mag-enjoy sa proseso. Subukan mong magtanim dahil mahalaga ito. Kailangan mong maranasan ang pagtatanim mismo. Alamin mo kung ano talaga ito at kung bagay ito sa iyo. Mag-enjoy ka sa proseso. Sana nagustuhan mo ang maikling pagtingin natin sa komersyal na aspeto ng pagtatanim.